Bossing! Challenge daw, bossing, oh. Challenge Volcano. accepted. Hinahamon namin si Uy, tapang! Volcano ka, bossing. Volcano. Kaon ng volcano, ani. Hello, bossing! Weekend ngayon, bossing. Oh, bagong gising na to. May challenge daw. challenge accepted. Hinahamon namin si Boy Tapang. May tapang, panis ka dito. 4 times. 4 times volcano. Yung kanya, 1 time lang. Tuloy natin to, kabusing. Challenge daw to. Okay. Tatlo kami kabusing, may kasama kami yung prinsesa, isa. May ano tayo. Magaling din yung kumain ng volcano. Lupig na din niya kabusing. Kay grabe kumain ng maanghang pero Ito, malalaman niya mamaya. so, mamaya kabusing, pakita natin pagluto nito. Tutuin ko pa mga kabusing. Mga kabusing, luto na to. Patayin na natin para ilipat natin sa pinggan. Yung mga sauce nito. Naagi ko ano, liso sili. Mandi eh. Ang anghang. Wala ah. Yan muna. Ano kaya ito kabusing? Siguro. Dahil naka-subscribe na ba, Day? Yes. Comment. Comment para dili ma And comment and shout out. like all. Mga kabosing, ito na. Hatiin na natin to sa tatlo. Yan kabusing. Hinati na ni kabusing Raymond. Dito ako, makunti lang. Dito ako. Di ba, gamay pa rin? Gamay ba? Kani. Kayo. Masarap yan eh. Gamay yun din na. Mana na. Tayo kabusing, parang amoy ano eh. Alay! Sahara! Ha? Ano kabusing oh? Challenge Alam accepted. ko may raman eh. Ako na. Ako lang na. Uy. Papatas ta. Alam ko. Usa may kanin. Hello kabusing. Ito palang challenge na to kabusing, may premyo. Ito. 500. So, salamat pala kay ano? Kay Charisma. Sa pa-premyo. Charisma. Thank you sa pa-premyo. Sino makakuha nito? Siya ang panalo nito. Sino una makaubos? Parang may naamoy ako hindi maganda. No? Yan ka lang. Sino una makaubos? Sige. Sino mo una makaubos? Kam. Ang Iso, aming ganda. bisita, kabusing. Para maklaro ba? Iso nga rin gamay ba? Bisita namin. Ay, hindi lang daw, half lang. Dito, iso. Half lang. Ito ang bisita namin kabusing. Magaling tong kumain ng sili. Oh my God! Wow! Ng sili. Okay, umpisa na. Umpisa na.
1, 2, 3, go! Kung meron ng imo eh. Nga ako ba? Hanga. Gusti. Ah, grabe. 500. Alam. Tudas ngayon 500 ka, bossing. Ang ba? Ubus na ba? Aling Goros 500. Ay! Hanga. Di ako. Tudas na. Thank you, Charisma. Gede-gede, hande. Oh, Di ba? udah na ya. Grabe, mama, gitu yung tahan. Uy, Ang ano yan eh. pero wala na, tudas na sila. May isang daan ako dyan ha. Consolation prize. Hindi lang yung siguro sa'yo. Uy, naubos mo naman agad. Pareho lang tanaw. Di man mawang gatas. Uy, Ice cream. Kunin mo ice cream. Red, baka mawala to. Grabe. Kain na natin na ice cream, kabusing. Gawasing mo pa. Salamat ulit sa sponsor sa pag-games na to. Nanalo tuloy ako. Ay, Ang galing na yung gunit na liwait ko. Pag maubos mo yan, bigyan mo ko 100 ha. Bahala ka sa buhay mo. Hinay din yung mga on. Boy tapang, nahamon kita. Mukhaon kag siling demonyo kami, mukhaon may kuan ba? Bala. Bala sa Armalite, kit-kito ba? Uy, may ka na ice cream ug di mahurot. Tabang mas, hang kayo.
gila eh. Lamig man siya. Alam mo. Lamig siya pero ham kayo. Ang kayo. Masarap siya kabosing pero grabe yung anghang. Parang giba yung bibig mo. Yes, second winner. Woo! Ay. Mga kabosing, paalam na tayo. Kasi nanalo naman ako. Ganito na lang, kabusing. Hanggang sa muli. Salamat talaga sa sponsor. Bye-bye. At